So guys, this is our pork ribs. Kukunan lang po natin siya ng konting taba. Ganyan po. Yung ating pork ribs. Imamarinate natin siya. So, kailangan lang po natin hugasan. Siyempre, tanggalan ng konting taba. Hanggang po sa maubos or depende po sa inyo. Pwede rin pong hindi na po siya tanggalan ng taba kung gusto niyo. Yan, okay na yan. So, dito, hindi naman siya masyadong mataba. So, yung gagawin na po natin, guys, lagyan natin ng slice para doon sa marinate natin, ma-absorb. Iaayon lang po natin dun sa, syempre dun sa kanyang buto. Para mamaya pag kumain po kayo, syempre mabilis siya kainin. And then, syempre para din sa ating sauce na ma-absorb niya ang ating marinate. Yan. Tapos dito din, syempre, sa kabila. Ayan, guys. Okay na siya. So, ang gagawin na po natin, mix po tayo ng imamarinate sa kanya, guys. Yan. So, guys, ito na yung gagawa tayo ng ating marinate para dun sa ating pork ribs. So, garlic lang po. Mag-mince kayo ng garlic. And maglagay lang po tayo ng garlic dito. Or kung mayroon kayong powder, guys, okay din po yun. Ayan. Tapos, syempre mag-mince din po tayo ng ating onion. Ayan. Natin yan. And then, kung meron pa yung paprika, guys, pwede nyo rin siyang lagyan ng paprika. So, lagyan natin yan. Ang konti. So, magdagdag lang tayo ng paprika. Yan. So, ayan na guys, yung ating paprika. Then, maglagay po tayo ng canning powder. And then, salt, syempre. Maglagay tayo ng salt. And of course, our ground pepper, black pepper. And then, sugar, guys. Ilagay ng sugar. Sugar. Lalagay tayo ng sugar para dun sa ating. Ayan. And then, of course, white pepper. Ayan. Tapos, guys, imimix lang natin siya. Imix lang natin. Ang bango na niya. Siyempre, mabango. Yan, mix lang natin ang i-mix. Ang bango niya, pero I think kulang siya ng paprika. So, dagdagan natin. Yan, dagdagan natin ng paprika. So, okay na yan guys. Ito na yung ating imamarinate doon sa ating pork ribs. So, hindi na siya.
Prepare natin siya ng ating pork ribs. Ito siya. And ilalagay na natin siya at i-rub sa body niya. So, rub lang natin siya ng ganyan. At syempre, parang, di ba may hiniwa-hiwa tayo doon. Pwede mo siyang isiksik-siksik siya. Ayan. Nakikita niyo ba, guys? Parang ang layo ng ano. Ayan, ganyan lang siya, guys. Ayan. Ang liit ng aking minalitan. So, tapos, balik ka rin lang din. Same time lang po. Same way. Lagyan lang po natin yan. Ayan. Lang din, magsiksik-siksik lang din kahit paano dun sa mga ano natin, na lagyan natin ng hiwa. Ayan. So, ayan na guys, marinated na siya. So, I think it's better kung i-marinate mo siya ng 4 to 5 hours before mo siya i-cook sa oven. So, ayan po, lagay lang po natin siya sa ref, guys, para i-marinate hanggang 5 hours before natin siya i-cook. So, yan na po, yan. So, ayan nga guys, gagawa na tayo ng ating sauce para dun sa ating cooked ribs, barbecue. Maglagay lang po tayo ng mantika. At syempre, yung ating onion. Hintayin lang po natin yung ating onion na maging white po yung kanyang kulay. And guys, okay na yung ating onion. Ilagay natin yung ating tomato paste. So, 1 can of tomato paste. And of course, yung ating molasses guys, 1/4 cup. At yung ating vinegar, apple cider vinegar. And of course, lagyan natin ng brown pepper. And of course guys, salt for taste.
lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig ng 3 cups. So, yan na guys. Tapos, lagyan natin ng sugar. 3/4 cups of sugar. And our cunning and of course, paprika, smoked paprika. Haluin lang natin, tapos hintay natin kumulo hanggang po sa maging malapot po yung kanyang sauce. So, takpan lang po natin. So that, takpan lang natin para siya ay kumulo guys. So guys, ayan na po. Ready na po yung ating sauce para dun sa ating spare ribs barbecue. So, yan, mix lang po natin yan. So, ito na nga yun guys, at ilagay na natin yung kaninang ating minarinate na pork ribs sa top na ito. Yan. So, lagay lang po natin yan. Ito na po yan. And of course, pagkatapos mo guys, yung sauce po na ating ginawa kanina, ilagay lang po natin dyan sa taas. So, yan. Yan, talaga mainit pa yung ating sauce, guys. No? Gawin lang po natin hanggang sa naging malapot siya. Yan. Yung smell niya po, guys, nakakagutom na. Ganyan. So, ganyan lang po ang ating paggawa ng ating Kansas barbecue pork ribs. So, ubusin lang natin yung ating sauce. And then, pagkatapos, guys, ilagay natin siya sa oven. Pero kung wala naman po tayong oven, pwede rin po naman sa charcoal or oling. Ito po, kasi po, syempre, meron po tayong aluminum foil. Yan. Tsaka pwede natin yan ilagay sa charcoal. Yan. Parang na-over ata. Yan. Tapos po guys, neto, i-cover lang natin siya. Cover up lang po natin yung ating pork ribs na matakpan. And then po, syempre, ilagay natin siya sa oven. So, see ya! Ayan, ito po, tatakpan lang po natin. No? I-cover lang po natin siya. Hanggang sa ma-cover up po siya. Siyempre, para ano. Tapos, saka po natin siya i-bake or ilagay po sa charcoal. Ayan. So, ayan nga guys, i-preheat na natin ang ating oven ng 15 minutes before po natin ilagay yung ating barbecue pork. 170 lang guys is enough. So, yan. So, yan nga guys, kasi mainit ang ating oven, ilagay natin siya sa ating oven, yung ating barbecue spare ribs. Pork spare ribs. So, yan. And then po guys, lipit po natin ng 1.5 hours ang ating pagluto. So guys, ayun na nga siya. Lutong-luto na siya guys. Hihiwain na natin yan. Ayun na siya kung naluto yung ating barbecue spare ribs.